So, pagkatapos po ang bagyo, may puro binibigyan. Tama po ito. Ayaw mo naman po. Bakit natin pagsabi sa mga ano? Taon-taon po kaya nagsagali ng natin sa resource. At ako yan niya, sa statistic, kaya national statistic. Ay, Sabay po sila ngayon. Yung PSA po sila. Christian, magandang nagsunod. Pero 2020 na ang doon ko nagsabi ng sticker. Grabe ang takot ng tao ng tubig niya. Grabe tubig niya. Pinag-report na sa may mga may planong yata. Ang kaso mo sa nabagay ito? Napunto ba po sa ang PSA? Ang ngipin doon kayo ito talaga. Doon niya, yan man siya ng mga bulong. So, bakuna. Bakuna ang bilog na ang bilog na taong kapitan na tirang buwan na po. Nabiyosip ko yun. Biyog na pag ang ikutan ko yun. Okay, sa iba na pag niya gamit tapos kasi yan ang magpapasuwa. Siyempre, bago ka mong gamit, o pa mong pamilya. Ano po ang kapag niya po? Dahil po nagsusunod sa ano po kayo dito? Bago ka lang ang system niya. Ano po kayo dito? Gusto ano po ko sa inyo? Ako ba talaga itong dahil sa ano? Yung wala ako. Gusto na po na lang po yung dito. Gusto ko sa po hanggang dito. Nalamig niya po ako.
ano po po kaya sa gabos daw kaya halos na yung gamit kaya lang naglalaro ko na Pero kaso, baga di tingnan nilang kampanya. 6,000 ang pwede. Masus, pangurana. Di pa na kinabang sa tubig, yung mga nag-online ka po. Facebook ito, halos doon, pati estudyante, dapat may group chat, may kapiling, may group chat, paano ka maraming may sa mga kayo, pero po gabos din ang lalaki na nag-start po. lalaki. Tangon yan, dati kaya, may ganito kami sa utan, pang mga nila, pero ganyan, ako naman ang mag-aalit ko. Diba na po? Oo, dumaan ko kami. Babae po. Babae, balik, wama. Kaya pa po gabos ang lalaki. Hindi pa. Diba na po pamilya? Yes. Kasi po ang pinakapamilya po. Ako po. Ano po? Kasi, papasay na dito. Dito rin mo po. Persia po. Ano siya? Persia. Oo, basta nila. Persia. May mesh ka rin dito po. So, 2 years pa. Pangalat ko na po lang. So, tapos po may mesh na rin dito po. Eh, ako pa Kaya rin ako. naman po. Oo. Isa po. Naghahanap ako pwedeng matawag ng ID na yun na na-repeat ko no. Yung reklamo ko naman na. May batas ba na, narinig ko, batas pa lang. May ilo talaga na privadong privadong kumpanya, ano na bangko, ano. Kamamilya po po. Yun po. Ano po? Pag ID size lang po, 15 pesos. So, hindi ko din sa PSA. May ko na ito pala. Ang natulog mo lang sa Tobe, sa Manila. Kaya pa yan nag-abot yan ng kwan, kaya pa yan ang pagkulo. Nagkagana, di ba? Dahil natulog sa Pilipinas system yun, kapag iskan nila, nagkagana sa ay mo ba ang tawag wake up? Yan ako gusto na maraman na yan na yung iskan na, di ba? Papel talaga ang pinagkagana pa po. Iskan na dito. Kaya hindi nga bago yung mga dating ginayo. Nakataon ko yung so nakabasa ka ng kanya o So, nga po yun, nagpupunta sa mga yung mga nainit ito, yung mga na-release, hindi tayo mga magandang service. kasi papanet po. Kaya ko din siya. Bago po, Oakland, Kapatid. Nagsabay pa po. Sabay po ako. Ako, ganito. LYS. Settlement po, dito. Ito po siya nagsabay. That's it. Dito mo sila mag-plan. Next po, nakasaya. Si dami kong babae, si Esther Hadasa,
Barbatin. Yes, pero may info. Ada satu. H, A, double T, A, double S. Sa. Sa, may H sa O. Barbatin. Ay, middle name ko, ano, Bicol man. Si Joseph, Barbatin. Joseph. Ay, B, B pala. Joseph po. J-O, S-H, E-B. E po, E-B. Edya pa. Tulo po pangalan niya. Edya pa po. E-L-E. Taro na po. E, tapos A. O, E po na po. E, tapos say, tapos A-R. Tapos lamang po. Ang patol ng pangalan. H, double L. Tapos may 8,000. May Bicol. Ano, physical po yan? Physical po. Tulong taong, ano, kaya may kami ng baby yan. Kung tawan na din sa bid, junior, ay, orang malay ko. Ano po birthday niya? June 14, 1980. Nakaregister po sa local service namin. Nakaregister. Ako po, sa Gawin ito. Ay, ano, BSA. Ang babawa ito. Iya po. Nakaregister ako po. Christian. Ito po niya. Ito yung nakasulat sa Christian ka na. Kasi ba, saan nila? Bila lang yan, Christian, Christian sa Philippines. Tapos na po ako. Iya po. Ano po ang ayos na kapisa ko? Ako, ay ano, vocational pa lang. Video na. Ilang sa to niya. Okay. Natapos mo ba? Medyo ano ito, art mo lang ito, 400 art mo ito. 3 months.
Daming, o, with daming. Bali, dua lang ano, skill, dua trade. Mapagsilog din din, 4 years din mapagsilog. Wala siya mga 2 years lang. Walang vocation na rin ako. May rating na, yun na lang yan, nag-credit yun. Zero state po. Ano, high school, December 9, 1967. Naka-register na po sila dyan po. Dalawang kasi. Basta ang harap ko may ganito, siya may bilhin mo. Christian po rin po. Ayun po. Labas po kami Christian. Ayun po. Ano po, natapusan niyo? High school lang po dyan. So, Ito mo bakit kung siniraan ka ito sa college. natapos niyo po sa school. Ayun po. Si ano po kaganda? June 15, 2006. Ano po siya? Ginag-graduate ko na po na ano, na senior high, college na siya. Ano po, ano niya? So, restaurant niya. Or, ABS ka rito? Senior high school. Oo, senior high. Ano po? Sa ano po? December, December 1, 2000, ano na? 2007 dati. Ano po siya? Nakatapos ko sa ng junior high, mga senior high na school year. Ano po talaga na na-continue po talaga po sa Arin po. CBS po. Na-continue po talaga. Ano ba sila naman? Yung about po sa ano, yung mga certificate po sa person information. Sige. So, dito na po sila sa data po so, number sa IT. Sa Philippines IT na student.
Pwede sabihin ko siya. Ikalasan po, pwede sabihin. Ano sabi marami ko mata. Pero po, ngayon di parang 300 po ang sarap na ito sa prayer. wala na po, may problema. Basta po, nakakain siya. Ayan po siya. Ayan po parang. Ano po, sir? Diba? Tapos nung po kami Pilipinas. Meron po kami nag-aaral sa Ilocos. 3 years. Ako, nakagin po. Ano ito? Nakabuli ko gani kaya ng Manila 2019. 3 years na rin. 2019. Dahil 3 years na rin. Napulog na mag-uwi. Nagkita na po ako ng tinatawag. Ito. Iyo ko. Kaya ano yan, bagat sa munisipyo, may upir pa na, may gusto po si Mayor. Ang isda, isda, may scholar din dyan. Yun din, talaga sa aga. Kaya ang hindi ko masasabi na pagpunata ko. Kasi computer system campaign, minor kayo ng dati. Ito tapos. Ano, kaya. Okay, ito na naman yan. Sabi, yan da, 45 days. 45 days pa. Ito nakapos naman sa ano yan. Boss na ngayon. Okay, ano ako? Test niya. Yeah. Ito, lupa ko lang. Sa-plugging ka rin. Ito da. So, ano, online na course sa PISA, valid ito. Kasi kaya kung online course sa PISA dati, Ay, ito na kasi sa ito na kasi. So, yan. Sumunod yan. Dito na. So, plugging. Plugging. Nisiwan lang. Dahil nga, dahil nga, kahit sa loob ng tayo. Okay,
Kind of po ba siya nila? Kasi ka pagkalakabot na, pero ano, yun ang sa like, public, just a BOPT. First day college. Wala pa na siya nila na test na. Like, bumagay, nilawagan sa Siya mo. yung mga next month. Ganyan pala. Public po. Okay. Napagawa. Wala pa po siya sa So, mag-inilip ito. Ano pa naging doon sa ito? Wala mga bilis. wala pa mo. Balik ka. Test na. Hindi na. Isa po, in the first week po, nagano ako na doon na yung bibilang po sa Araw na. normal po. Hindi ako siya may tao. Wala ko po yun na trabaho. Wala. Ala! Tapos pag ginawa na kalimungan magamit, ibigay mo na kaya doon. Ano yan? Okay po. Lugi ako. Nag-work from home. Yes. Wala po siyang trabaho. Hindi man lang po laro. Housewife. So, work na po siya. In the first 6 months po, nagkanilang po. Tipon man lang. Hindi pa naman nila. Nag-work na po ng awaran na mga bata. Iba sa bakit. Naka-account po ng healthy foods. Iba sa iba. Mga healthy foods po. Meron po kami scheme. Chicken pala din.
Magkano kung kilaw po? Sa mga ano lang po yan. Mga ano lang, kung kilaw ka na. Mga ano ba, gawin dahil maintaining balance, ito yung mawala. Pero may secret. Ito po. Sa self-preparedness. In the first 12 months po, nagkatuan po kami kapag 12 months. power outage. Yeah. Nag-ground. Ground sa area so area. Sa Pilipinas. Lema. So ano po, pangkaha, automation. That's like sa paglang po po ang mga bakal. Yan. So, sorry po sa pagkakita. Wala si Patong-Tik. Ano nga po ito? Ano yung sabi na may tapos kami sa actually, nung affected kami sa police, pero kaya pero may kaso niya na Sa ano po, nagpa-Nigeria ako. ano yan, 12 pa, 12 pa. 12 pa, 12 pa. Kung yan si ano ko, na aksidente, sabi mo, daw pa ito sa 12 months sa alam ko yung pangmatawang tao, na ano sila na hulog yan, sa tulang kadigay na alas magpaso ka, hindi lang kita. Oo, okay ko. Ito ang mga gira mo mula sa tawa, mga 1 to 6 months na o twice yan mga kapag may 5 to 3 months. Word. Sa public safety po, nadala ko po kami pamilyan, safe, very safe, and safe. Kung sa tabaco, kahit sa Manila, talagang Quezon City, man. Dahil nga ba natin, hindi pinatay ito manual tao. Ito ako po SSS. Go. Yes, yes. Dahil, Elhan. go. So, other than po, other Pag-ibig. insurance. Pag-ibig. So, ano po, health insurance program. Dahil, di ba sabihin nila yung mga The first 12 months po, nakakuha naman po kami ng RC from SSS. dahil kung trabaho mo na kaya mo, ay yung pangalan mo niya, Sa kailan po? dahil naman, dahil mag-kaya, dahil naman, Amerika po. For Miss po. Sa ano po? dahil Sa ano po? dahil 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 niya. So, ano po, walang food stamp program. Naka-receive po ang educational assistance.
Dahil man. Tupad. Dashboard. Other assistance from the Bilis ka, kasama sila. Mapakabagyo. Kasi, sa other government programs, nakalito. dahil man. Sa what nila? May sa nila Tawa. sa kabila. Yun, talaga, ano, yung resilient, ako rin, mga ginamit pa na ito, diba? Nag-rate ako na diba? Ang pag-uusap Yung sa akin ang kontrol ko, hindi ito yung sa anak ko ba yung sa mga flash? Diba? Nag-share ng policy ko natin. Ano ba? Maso, So, ano po yung mga hindi na po kami nagkakaroon. Diba? Hindi na po kami nag-recycle. Kung nagkaroon po kami ng ang paghanap ko ng Magpupunta kami sumahon mga kapitbahay. ang ako po nila. Eh, Ano po ang sabi mo na pwede, sila po ang anak ng partner. kasama ko ng paano ka nagot ko, ganda, binaran na nila. Hindi, 2019, may sarili. Ah, sa Manila, iya. Ano? Uwi. Hindi ko. Pero, hindi ko. Pero, araw, pagkawali mo din. Problema. Kaya, kung yung pangkat ko, kung sakit mo, ibig ko. Pero, iwa. Pero, mabili pa kanina ng panahon na kami sa mga problema. Yung cellphone, yung mga estudyante ko na tayo, nag-eskwela. Saro ko ito doon, tapos ako itong saro. Yung balik ko. Problema. Iwa. Kung na-business mo ka rin, problema. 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 Iwa. Saro. Problema. Problema. Problema.
Balikan ko yung ano nito, ang weight nito. Yan. Ito mo na yung mga kasukan natin. Pamalito ka niya. Napakalo na ito. Agad mo ito na marigulo diyan. Ilang minutes na natin. Yan, yan mo ko na. Sulutong. Baka na pala kung mga ito. Kamu sa telegrito sa Kristo. Takol ka mo. Ay, tulog ko ka. Ano, iba-iba Kung lang. kontaktol man sa lakas. 3 months. Sutuwa ko kayo. Tama ka rin. Sama. Sa PSA mismo naman. Ikaw magbibigay sa inot. Pagkakala kayo sa CBMS. Kalau dito tutuwa ko dati tamay naglatid dyan sa ikaw pa dati na regular tapos kanto meron doon sa contractual. Ginawa niya. Sabi ko, dapat sa puro ka to. Sa puro ka to kaya. Ano na yung kabarangay sa kabagawa ng pinakatapos na tao. Kurang. Mga squatter ng mga bandi sa dating train na yan kasi Bakit ba ano yun? Ang nabawasan namin ito. So, ayaw. ayun kung dinarasan kaya ito naman pagkasa ano ito binangali na pinampong bakal na tulay ito naman sa palyo pala kinipon na rin Yun na ba? ibino nun ito Iba yung dati kasan pa ito Dalawang po kami na rin sa actually dyan ka malang may pinsan ako dyan mga doya dati ano din na purpose na ganito ginipuan tulay ibino rin ito Oo, sa Pilipino na sila. Sa tapos kapalya. ito tiyo niya ito si Pariang si Pariang parang napulis ko na ito ano niya ama niya kanya magpinsan ng tuga ay dahil ito akong pala ni Pariang ng babae napulis tapos yung ama niya magtuga si Gilbert Gilbert Tulia Pwede ba masan ini? Ulit lang. yun na yun Basta yung Pwede logo. kayo makasip. dati kinsa ito Basta yung logo po ang PS. Sa PSA po ka mo? Iya. So, ako po kumatang sa PSA. Sino mo? kaya naman ikaw rin may naharap sa Ganun. sakol na rin o nag-advertise niya sa Facebook ng mga sponsor legit ito Pero ba? hindi mo kaya kumabayad na ano na yoga ka ng patenta na Tapos, second kayo, yung ano? So, masak pa lang. nagagamit pa nung Ano din sa community care na Pwede yan maganda pinuno kapatid mo kami ni Hello, kung nakadisen. Sa kaya pala pakalagalan sa ito. mga Marte yung Aluin ako kita sa Manila duman talaga delikado duman nagulo mga buwan pa 2005 naguli ako 2019 mga motor duman ay ka piling magwal-gwal sa luwa pagkagat galing ko din ang motor na
babae yung mga nagtatrabaho mo sa bang ibaga, din ka, yung trabaho na ko. Magpermi kung may kayo rin yung lalaki. Kapag sa inyo, may restaurant eh. Anong requirement sa inyo? College graduate na lang. Sa yung pili ang mga college graduate. Hindi ako kumabot sila. Tapos ka pa. Meron pa lang akong typical na sticker na din. Ito, pagkakalim mo na kung nagdagdag ko lang kanya ako. Yeah. Nadaman niya ako pag nagdukot ako sa kasi magkarinig na na yung mga to, hindi ko sinadal ko, pinos para rato. At sa pulo pa man ang kanyang ginawa ko niya. Yeah. Nasa ano ata, bilog na po, ko ano. Ang tampulong na maka mga sabi mo, kumakabang andaw mo sa mga. Sa mga ito sa, Oo, parang andaw. namin yung abay nito. Ay, may kuta magkamot sa andaw, may dapat makabay nito kami. Nalaban na lang, habang na 20 ka, nakulang ka na ba, ang baga po ako. Yeah. Kasi sabi ko naman na kung makaputang 20, ang dapat na, ano ba, sa kulas ang hapon. Hindi naman naka-20. Parang nagtrabaho mo siya na 8 hours. Isararong ano ba, mga niya ako kung baka, minsan mga nasa sa pagdaan at ang mga PSA. Yeah. Kasi marami dito, pagkaroon ka na yung ano,
So, ma-assign ka mo sa lugar ngayon na karamihan yung mga araw. Ito man po sa mga bulog-bulog na, ano lang. Makapagawa mo ng quota. Nahalaw-halawi ko na kaya na. Hindi, sa mga ibong baga, parang lawin mo ng Dracula, kaya nga ron. Ay Dracula ang daga. Kasi yan, nakakita. Tani nga din. Lawit pa ng ako. Kung dati baga na nagsusukat ka na, madaling usan mo ito. Araw din niya na gamit ng tablet. Pero kapit po kami, pero mas magaling na lang. Ang recipe silang pag mapa, then Online gano'n yan, may SIM card. Baka satellite na. Anong brand pinakalag mo ng brand? Samsung. Presyo naman ka. Baka kapon kita sa pilat ka. Ang peso kaso, pinagkay dati sa mga maestra ba? Sa gamit ng maestra, 15,000. Nahiling ko na ito. 10,000 naman ito naman kayo. Ito na yung 50 talaga, 50 kilo ito. So, tablet na laptop. Ayan, 50 pa. 15 pa ba? Ito talaga, grabe talaga ito. So, sinupply na laptop na grabe ito. Naman sa Mr. Tanaw. May pamangkin ako ng isa pa ito. Pinahintan ko ito. Pa-repair. Tapos tayo nagpapagkanto-kanto, inimbestigan sa Senado. 6,000 pala nito. Isang contract, ano pa kayo ito, nakakontrata pa si ano, ako dito na congressman, si Calvico. Ano mo ito makalog naman sa building pa ito. Na ito, ang kumpanya ka ito, construction, gigibig sa mga sinampong. Di ba ito lang ito kami. So, kulay dyan sa magalit sa building. Kasi yung ito, sa niliyang kang ano, isibig na resort. Hindi, Calvico. Ano ba yan? So, Sunway. Pagaling kita ka lang. Luwan tayo dito. Wala ko naman dito. Ang ano mo sa PSA, yan, naka-ano na, di ba sa PSA? Nagdadang tapos kay pagkabang, i-download nila. Tapos, ang magpasin na sa PSA, naka-ano na, di ba? Dati na ba kasi may PSA? Maabutan doon. Ay, iba na din ito. PSA na. Tinalagan nila. Tulungan na pag-ibig sa mga wala. Di ba riyan ka? Internet. Umawali ka niya. Ayun na niya.
na. Ito lang nga yun. What about 55? Ay, Ay, di ko sila sinilipan ko ang case. Para lang. kaya Ay, wala mo makakalik lang naman may ito. ito. Ano, ade? Kaya wala mo marami kung ka. Oo. Wala ito. Kung ano nakasulat doon. Para kay ni Ma'am Kutinarang, ano, June 14, parang sila ang birthday nila. Ako, Hindi, magpwede sa ano. Kung nagbawa ka kung PSC, hindi, magpuproblema. Sa iba, magpwede nila. ay, May kung naman sa ay, bakit PSC. pala? Kaya mo naman ito mabago. So, mga letter na ilan mong birthday, yun ang nakalang talaga. Sa ano nga talaga yun? Kaya ito, census dahil katangkon po sa Ah, okay. ito ba doon na po? Pag nasa nga rin. Hindi na magpasarap ka na. Kapag ka naman si ano. May pa ako nakakita dito. Yan ang nakita ka mo. Sige, rin nito tablet. May susunod ka ako. Ako tulog ka din. Lagi tulog ka. Madali yung nga. Ano rin yung naging ako sa kira? Gusto? There's a lot of very cool songs. Yeah. Then, yeah, nila. Ano ako ganito ha? Ano yung napapagalang pinapay? Ano yung mabantay natin? Kaya ka lang mabantay. O sumalit mo, minarat mo rin ko. Sumalit mo minarat. Pero, mantay ako na.
Saya mau coba deh. Kita sate. Start. At sa pamatututo na kita, ano mo?
Inaya.
na. Scam na. Eh, boy. Eh, di ba no? Mahalo ka? Itik bagaan. Gamitin mo. Ay, may meeting ka siya pala. Then,
niya, it's better. Okay. Kaya, dua, di kami din mag-gana.
Ito yung iba.
Sa port, Okay. Isa po. Ay! Ang ayos. Ano? Ibol. Ala! yun mo, rayon mo. Alam mo. Nililip ko to. Parang snack. Pulo ka? Malipit mo to. Ay, mo ba? Yung ako mo puti? Ibol mo? Paano yung kanila? Ibol mo rin. Ibol mo ko rin. Diba na? Awalin ako ng asal ko. Ito. Hindi mo lang pag pinalo mo na para nang iigit pagkatapos pag naigit ka tawag ng konta dapat ilagay sa iyo ka Diba na kapunta? bakal Mamakibig. Kasi minali ako dyan, ano mo shadow dragon? So, nakakuha na sa wish yung 0.10%. Yung pero mo bakal ano? Million? Hindi ako. Makamakali ka natin siya. Makamakali ka naman. Kaya mamakali ka naman. Alam mo mo na star. Alam mo mo. Bastian. Ilaw yung alin yung Dragon King. mabalik ka shoot shoot shoot
Tres. Di ba? Pero kasi ako, yung best. Ano? Ano yan? Yung, ano, parang kalimutan ko. Ay, yung basta na. Ay, ano, nila din eh. Pangalawa. Kapag nagtago, Ano gawa mo sa? su, hindi. Brad, elo ka daw ano? Video. Ano ko dito? Mga YouTube style ng topic. Yeah. Princess Swordman, ay Swordmaster. Open top. Uy, kung naman yun. Awal mo kayo sa yung Apple phone, tapos power window. Ito mo kasi ano, Okay. ito mo kasi yan. Open mo. Open pa. Ano kita? Hindi ko rin sa bakit. Dito ka nagdadala. Dito ka nagdadala. Ano sa dragon? Oo. Kaya sabi, Nakuha mo na tulis ano? Pare. Ito. Pagi ko na ako yung baklo. uy! Uy, kapili ka! Ano ito? Ano? Eh, bago hindi ko nga yung bulan. Ano? Ano yung nakita ko na gagawin? Kami doon ako. Sige. Paano ko naman niya? So, baga nito ang radio. Uy, waiting! Parang! Ano mo, sabi mo, Start mo sa sulong mo. ako man ako. Ano nga, di ka ng pasulit? Tama na ko, nung kami apa. Ano ito? Rin ba ka diya? Napang daw mga kapilitigan. Kasi ako, skip. Ako, Oo, una. Kaya ko na pwede pa rin kang mga
Bilhin ka na. Eh, wala nang wikong pa. So, bakit kayo panduwi? Nakukulit ko. Nakapag na kayo? Hindi ko pa pinakagay ko. Pag, mga bulok pang gamit, CJ. 7 days. Hindi Hindi mo nagpagkawaso. Dahil. Visual, CJ. I don't wanna be a Marang kita. Libre ka. Sige ang bo. wala mo. Men? Ay, yan. Okay, ganda ko mga kapal na to. Uy! Ano ba? Ito na nagkano nga ito. Ano ito? Pagbo. Ay, daddy. Ay! Baka ginagawa ko nga yung sunod mo ba din? Ako na. Bakit na mga bungkuloy? Laka mo ba? Laka mo ka na ito. Nila mo din malaw. Bakit PH ka nga? Hindi mo nakakaya ka. Lagay na! Yung plato. Bang! Daong! Masayang sa nasilis tumitik. Wala mo guli yung mga rapi. Bakit? Ako nga nasanay na kaya nga mo. Doron pa. Maring kami. Tapos ako. Ano yung itingas na kulog niya? Pero libig ko. Ano yung unay? Kaya na, kaya rin ko ba? Ano, babae. Ba, dali. Dali, ulam. Sige. Ito niya. Bawal mo. Sila mga ito. Sila. Wala na. Ay, ginagala. Hindi mo na, ito na yan. Sabay ko siya sabi. Nandito kita. Ano? Kita na kasama mo? Aeroplane. Ay, aeroplane. Tama dito. Ito ko lang. Ha? Okay. May wala na. Ay, panis. Aeroplane. Aeroplane. Yung magandang mo sa maganda yan sa ano. Yung aking pag-iirap sa pag-iirap. Ay, siyempre, tapos. Nagpukol niya, mabuo. Kahit sinakubo, ilipapak madaming solo. No? Ay, lapit Pero mythical. Mythical po. Saan kita? May summer, next day. Ay. Ay!
2021. Yung laptop nilang isa. Wala, tapos! Buwan na 26 na January. Ay! Kaya mo, nagdalag ka naman ang pinag-isip ko, gagalawan mo. Uy! Dali na! Uy, dali ko! Pamira pintibo. Sige ba? Advice, ano, Sige na, bye. Bye, boy. Ano ka dyan? it's my fault. Gumalaw. Okay. 3, 5, 4. Diyan ka, mas Wala. Ya, ano, nakatikilaw. Musik ka, may mapaano, uy, basta ka. Okay ka ba? Parang ka ba? Bago ka man sa ko, nasa daw. Hindi, oh. Wala dapat. Una ko pa kayo ginamit ko sa mga nito pa. Ano yung kunya ni Titi Gaga? 7 days, wala. What 7 days na po? Isang bulan. Isang bulan din. Unat na rin po na. Hindi ko na maisip na ko yung bilang ko. Kaya ko pa yan na do. Nawawala ako ah. Suruboy. Eh, oo, ito sa Suruboy. Baka ko ano eh. Sa ipo. Ano mo? Arali ganda. Kaya. Isang natak daw. Sumbis. Sumbis tama. Hoy! Ayun pa kapal. Tira na sa nakita. Aray! Kapag naanak ako! Aray! Bakit na sarang pali? Nagkakarado na si Narigyo, kaya mo Narigyo! Anong ginagawa mo? Ay, di pa nasunod eh. Ay, ayun.
ako sa Nagkahurugos. Ano ba ano mo? ano yung Ikaw mo daw, Children. Dahil nagtatabak. Ibig sabihin na nagkakagalan ng tulong. Ito na. Uy, habits daw ako. Hindi ko pa nakakaya to. Uy, grabe na ka na. Anin to? Ilan pa na kumain? Do. Ito, pinakal! Pinali! Ang lakad Ano? ka. Aray! Sumpi pa. Ulo! Anong ginagawa mo? Uy, nawara na naman ako. Ah, Ano kamunin? Ano kamunin? Ano kamunin? nagiging swallow. Huwag ka naman sa naman. Sarong plate. Sarong may plate. Ako pala. Wala ka, nagtuwa akong buhay. Yadig ka na kaya ako. Tanong mo sa... Diyan, apat dyan. Senior. Hoy, magilig yung love you ha. Sino po yung... Love you po. Daw lang Pangan! Ay! Di niya ako mamamatay! Patal na sa baba. Uy, takbo! Uy! Kadaan! Uy, kadaan! Uy, kami muna ni! Wala, wala sa kaya mo. Tulog ka? ginagawa nyo. Naglalaro tayo sa taso. Ako yun na rin yan. Anong ginagawa mo? Pisto lang ulit tayo! Uy, nawala sa giray! Oo. Kaya pa na ako ako. Oo, di ako tatao. Mahal ako dyan, mahal na ako. Ikaw natin. Magalit na. Diba, di ako tawa, baka na ako. Manak! Manak, manak. Sis, may kapal pa Pagalit na eh. yung pulo. Subi na naman ating kasawan. Ipakabuhan yung buso. Nagiging ibang tao. Ang ginagawa. May kapal pa rin. Nurse ka, may sarap ang dahil nurse. Bakit ka po mahiling parang
Bakit ka boss, ba nakabagay sa pwede? Yan ang dami. Ako sa boy, hindi ako ano ba? Ida sister. Nak, may sila lang pinag-isitira. No, ganang ko. Kasi kayo na ko. Yung pijama. Oh, lawat na kira. Yun na. Ah. Zero, and Ako pa ano. Ano yun ko? Kasi kaya. Dapat. Gusto
High level. Bangka. Nang ina kayo, permi na naman sumugay. Ito, nabupis. 1,000 plus. Boy. Kami po mag-ibig. So, Wait. Wait. ay, papagulat siya. Kaya, Oo, nakakuha na naman. Ano niya, dito din. Ano yan? Dapat ang nililito. Hindi yung... Hindi. Karong araw, magiging mo lang. Galing din mo. kaya permi ka po. Kita nga, may minakabot. Ikaw, mali yan. Pag-ibig na nila. Limit ko, kilo. Kilo ang hayop na yun. Nasa ano? Itong kilo. Bilang kami naman sila. Kaya ngayon sa flight na. Lima. Dapat doon mo kami. Gamato. Hindi mo mato kaway. Hindi mo mato ko lang yun. Tawag ka rin mo. Kasi mo. Hindi mo mato ko raw. Eh, tanong ko mo doon no. Hindi ko tanong ko. Dahil sa pagkakas. Diba, God, kayo na siya. Ah, sila yung kami. Diba? Ipahan mo kami sa Hindi mo mo kung gusto nila. Sundan, baby ko. Malta pa ako. Oh, root. Oh, root. Ako. Nepertinya dito. Oh, root. Oh, root. Paano kayo? Ay, hindi ko na Tama din, may nasabi sa lang ako. Ito ko rin yung ano, ako pa ito yung ano. Ayan! Ito pala. Ano? Ang gulo pa tinawan.
Ay! Wala akong aliyaw. Baka yung warnet ko ko. Nakulog din ko din.
Alam mo, magkumaga ako ng problema. Kaya sino kaya mo? Dapat ba yan sinabi mo? So, ba dito? Ay, dito na yung kanya. Pero sino, so, diba? Pero sila nagsamad ka. Diba? Kaya tulong yung mga pagkakas. Wala yung kanya, sikuntuhan yung kanya. All belong to God. So, no big deal. I just work hard. So, kapag hindi ko ano, yung siguro kayo yung babae. Eh, hindi ba legend pa rin sila? Ano mo? Oh, yan na lang. Siguro na boy, yun yung ano. Siguro na boy, yun. Kasi tinakatakas sila. Hindi sinusunod. Nagpalakot ang panay ko siya. Para nagito. Kalito. Walang dati kang gano'n. Tik ka naman. Nakaisip ko. Papansin. Ako lang sa pagsisilap mo. Ako lang matilang mga Ayun na case ko. Yeah. Yeah. Wala ka na kami, 10 minutes ka, ayun. Ay, dito lang kami. Ano? Ano na yung decoration sa ha? Yan, sinakali. Ilo lang, ilo. No. Mura dilan. Ah! Mapansin ko. Wala na ako din ay plano ito sa mga ka ano. Ito nang mga ito. Ano man? Hindi ko ito ko. Hindi ko ito ko. Alam ko, kayo. Hindi ko ano. Wala na po. Hindi alam ko pangalan. Si Gian din ano ko. Dua sila dua mo. Ako ba ang mga dua. Ako ikaw. Meron talaga pangalan. Si Gina yung ano ko.
Dahil mo maganda sa patanin niya. Sinta ka lang, ganun. Ay, ya. Hindi ko na po sa nag-reply ba? Ay, Jay. Hindi ko para kamay. Hindi ko na mga gawa ka. Ito sila kapag-kamay. Nasisay. Wala ko dahil sa pagkakas. Ayun. Siguro ka lang ito vlog. Para Oo, parang tulo ako. yan na doon mo pagod yan. Yan naman. Ay, naku. Oh, ano, pagbalik. Ay, friends na ka lang tulo. Hindi pa gas ba wala na dito yung ano. Ayan. Ba, ikaw, pakat. Ayan, Bilan! Atom! Can't see you, bro. Can't see me. Hindi ka niya. Ano? Paduling na rin. Iya. Ano? Hindi yan. So, 25. Ay, Sinusunod. Ikaw, susunod. Ay, naku. May pag-asa pa ako. First class. Bang, do go kill. Video ka mo. Bibili ko talaga gini. Wala ka magandaan. Uli mo. Okay, po na ko. Hindi ako. Magtatalalo. Relax. Kanila. No, bari ko na mo bari. Hindi.
May ano, may debate. Ayun ito ba rin? Dapat ito sa yung Hindi ko alam kung ano yung alaga. o tumaktog ka, yung bawal bumili yung nagpatuloy ko. Bago na naman dito na yung seafood. Ay, ano nila? Sige ba rin? Iba ka nila ito sa radyo. Yan. Iwan ko nga dito sa kulang. Yung ngayon po, Dito yung ganyan. yung wala yung susunod kito. Ano mo ko ito? Ay, tuntun ka lang. Buwan mo ako. Kita yan. Nakasiki, ganun mo. Kasi wag ka mo yan. Makita Ito ka sa lang. buwan eh. Yeah. Kapansin ang kanador. Uy. Ano mo sa kanador? Kailan kang kanador? Ano po? Paano buwan mo? Uy, kasi Ted. Bakit sa mga sa mga wala araw? Ate sa po. Open man. Akaw. Okay.
Yun na lang ito. Pinagpagalan ng awal, yun yun. Yeah, pinagpagalan, yun yun yun. Ano dyan, boy? Pinano mo? Pinansi? Dami namin na. Pinano mo? Ano na Diba daw kawatan mo niya? Sa puti. Nagtaon ako. Nagtaon baga ako. Mag-pull ka. Oh. Tatak ka. Wala po na siya yung takot ba nila? Dalawa? Ito, mag-pull ka. Wala yung wala ka na basta.
Sir, baka na speaker. Ayunin na ba na? Dahil pang ko. Ayunin na sa mga ko. Gusto. Sarap, gusto. Gusto. Hindi kayo. Gusto. Gusto na sa kita. Ano nila? Isang pili ko. Aray!
Ano? Ibibitan niyo ba ako sa kayo ng gusto? Pero mo siya nakalap sa video. Ano sana dyan? Ako matagalaban ko. Oh, oh. Ito. Oh, oh. Oh, Hoy! Ito na lang. Ay! Ikantin na ito. Kaya na ako. Bawal ako. Kasi kang wala tulog na bala. Kung ito, hindi ka exit mo, ikaw po mo. Dito ka na dito. Kasi nga ako ka, ipapalit ka na. Kailangan niya ang hirap ko. Bala alam. Kaya na ako pinananimulan. Magkagiran. Baklan mo magkagiran. At dalawa, balik tayo. Akin sa to, balik sa kamay. Ulo!
Dalawang taon. Puta, mga gitadad, skinning jowa din. Ano yung ako pala? Iyo. Dahil nagkaroon yung makadad sa Akski, iyo. Uy, wala ka ba siya? Akski pa siya. Wala. Hindi ko pwedeng bigyan dito. Nanalit ka. No. Alam ko po eh. Iba. Ilas mo na ilas. Ilas mo. Tapos mga mga kids. Ang try ka na pagbaluwal. Hindi ano, no, doon niya pag-iingat. Oo, doon. O niya ni Ian, no? Pero pa naman kayo.
Dahil kalbo yan ito. Wala na ining. Wala na siya wala. Gabos. Kalbo na kalbo. Yung kalbo yan. Ito yung pagkakitan. Paano daw? Ito yung pagkakitan. Ano ba yan? Ito ulit, yung medical naman sabi. Ako hindi na ako nagpapalagay. Dahil tigil. Yeah, Ano tigil mo? Nagyahan. Ngunit ako yung ma-deal ka, may edit sa tapos ito. Makakapa mo na lang. Dahil dito po, tantas mo matulog ka. Grabe ka lang pagkakawin. Sabi niya ito kung may pangarap ka. Hindi ako po ito sa mulit. Sabi ka lang pagkakawin. Mambinta na sa mulit. Ako niya kung sa mulit. Mas mo yan yung tabi. Tigil yung ako yung. Una ko lang mainit. Tulog pa ka. May pinadala ko pa rin sa akin. So,
Nakita kayo yung creative. Dalawag mo mag-upload ng ayun, may makin pa mga. Hindi nawawala ng bulan. Hindi na nawawala. Ang baba yung mga nire-rent mo. Uy, hindi na kayo. Okay po.
Ano yan? Ano wala sa ano? Ay, William, napasok.
Ayun. Wala, hindi na. Yaon tayo. Oh, isang lang tao.
Ano na, una. Marami. Nakakababad na daw pag ang nakakabad na daw. Wala ng display. Saya kamu ibu. Kurang sa linggo. Ay, kung sabi niyo yung yun eh, ano, ay, ba't may kasi na? Ay, ba't may ito paggabi, may ano ba ganyan? May escape, ano ito? Escape, karakter. Paggabi, ito baga, may escape ba ganyan? Sigurado ba ka, paggabi dito, dito, ayan o, pwede na play mo lang. Ayun, nakakaganda. Ingat ni kahit lapang. Uy.
Palpong na walang high, hindi mo. Sa ko naman, Alam mo, strong roll lang. Ako din mo lang. parang may pwede mo. Pwede mo dyan mo. Ay, ba? Sinaksak ko ay po. Tanda ulit ka na nga yung magpapulodit yung ay po. Kaya naman na. Uli na nga yung go. Hindi mo nakakayot na ano mo. Nasubi. Abay, play na rito. Ay, ay, pag-ibig. Hindi mo tabi rates. Ay, dapat to, nasa konti mo na rin sa mga ako. Ay, ito ang po. Ay, ito ang tayo. Thank you. Lapa. Ano ka rito? Uy, ako na ako. Parang yung bidaya ka sa ay ba? Uy, kung ano sa pula din. Pero, pero pa naman si mo, ano aga po no. So ano yung guys? Pero may mga ano ka, may kang picture. Kan. Sabi pa po, saan tayo kanya? Yo. Ba, subscribe niyo. Wala nga na pag sini. Ano 'yan? Ano 'yan? Wala. Yun. Ipapandok ko niyo. Di mo na yun talaga, Jeff. Parehas mo talaga. Parang Jeff, ko ako, Jeff. Ayun ako mag-ito. Si Bunso. Si Bunso. Pero pilit ko lang. Simok sa yung kayo. Bunso, di ba? Mabuti ba? Sa oras siya. Bunso hanggang dito. Inabot na. Isulit na.
Kita daw. Sali ko na nga. Kita daw. Dako yung suwayo po. Likod mo nyo. Alam mo. Jay. Ano? Pasa sa wait. Punta naka-nurse na nga ayun po. Wait, balik ako di nga. Di pa man na ako. Tangi po. Okay niya mo. Yun ako nga. Ay, kaya ako work mo to. Nag-charge ako madali. Nag-charge ako madali. Ano nga na yung mga yan o. Ako lang nga yung wala yun. Nagpag naigibo na. Madali. Punta ka na ako dito. Ayos sa dito ka. Ganyan ba? Ano bigyan mo? Tanapa ako na. Ano ba ito? Kaya ba ito? Ay. Ay, ano ka ba? Ay, ano ba ito na? Bilang kasi kayo, puta kang hayop sa mga wala ka dito. Nasa po. Okay, punta ka na, ba't mo ka pa? Yan na. Patalyaw, dyan nga na eh. Yung mga ito dito sa baba, pasal na. Hanap po tayo sa baba. Nagkawa ka na ito. Bobo! Kuya, di ko kayo ito. Bobo ang ayos. Di ba pampay? Do you balik? Paano ko? Ay, ulit pa yung igil naman. Mag-deal. Ingat ka na, 181. Ha? Puta ka, Jeep, pinahulog. Sila pa gano'n. Uy! Napurpurpurin si Dapi! Firebolt, Royalty, 31. Oh, Royalty.
Lenny, mga Lenny. Sabay ko ay po. Maybe the same time. Datiwan mo, ano dahil yan niya pag-aptong? Yan ang 20. Pero ano yan? Apa? Dati kaya yan. Darong dapat pa ang kape. O wala, sa komunikada. Kaya ito ba ito ba? Hindi, nagano ka na, pero lalo na sa pagmahal ka ng hindi ko natin kung ano mo ba ID so yung tap o di mo marunawag siya kaya nagpo-printer ka na sabi na ano ano yan so nag-i-imprint na ito palitan kaya ay kundo ako sa pagmamahal dito. Ang ito liting ko logo. Ano ito na kulo? Silingan na kayo po na kayo, na kayo. Pinapagsahan ako. Pagkakas ko po. Complete na lang. Complete na. Wala kang pag-ubuhan na eh. Ikaw, nga dalag. Hello? Hello, sir. Okay, Nate. Hello. Hello. Tabang mo. Di. Next time para ko. Uy, ang naka-alert screen? Silaksak mo ko ta. Hindi na nakikita ko ng buhay. Okay. Silaksak mo ko ta. Dapat yung napigtulot siya. Ay, video. Kumbat siya sa likod. Ayun pa yun. Alam niyo mo pagkadala, wala yung video. Dinadang ka nyo?
Puta nga, hindi mo pa ganun. Ah, mali na GP, ay pa GP! Magatling kita? More pag magatling. Balik hindi. Hindi ba okay, Uy, gilit na nyo. Tanga! Tanga, bobo! Paano ba nito, Pi? Oro bomba? Natatalsik mo ng parang na yun eh. Habol! Yun, kasi napagin yun, no, at wala. Ang hayop ko. Ako nag-teacher, inom po. Sa ginabay pa katapos gini. Matinda naman ako. Hindi kang hayop ka o. Response ka. Okay lang mo din ko. Iyo? Hayop ka? Ito yung hayop na yun. Sigura, ito ba? Doy mo niya. Ano mo niya, di ba? Ito yung mga nakasasaro na ako sa huwag di ba kayo? Hindi ito meron pag kinain mo. Huwag iyo. Hindi na po. Kaya akin ito. Huwag ka to. Huwag ko pa saluhin ko. Pinilitin ko sa natin. Wala yun yan. Huwag na dali. Yan, sige. Kurap-kurap ang buhay kung ayaw. Gusto ko ka. Dito na mag-kurap ko. Eh, masarap ang buhay. Alis mo na dit shit. Ay, puta ka. Nasakto sa ayaw. Ano? Nakatalikod ang ayaw. Yan, matapos ko doon. 45 days na sa pagkakita. Kung kapag nga ito, hindi ko lang may bagong ano? May bagong ano na kung atawag mo na gano'n? Yung wala bigay mo alawan, hindi ang ano ang dami. Pero pag natapos ako, kasi yung nalog mo na naka-eskwela na sa ano, so, yan na nag-eskwela doon mo sa Pawa. Ano, driving ginawa niya, tapos nakuha din yung alawan. Pero kapag i-aim din ako na ito, tapos baka din mga gamit. Di ba naman sa namin? Siya nag-isla. Ano pa siya? Third year. Ano siya? Credit ginawa niya. Nasa atin kung may nakuha.
Kaya pag ang dami ng kahit na ang alam sa kanya, Yung mga gano'n, daily allowance, 160. 260 kada lang. Tapos, 500, 250. yung pinati, ano, kita na kala, no? At saka bahay ka na ano-ano suwa yung Siyempre, allowance. Kusay na na Isang pantaw ka. Siyempre, ano, kusay na na yun na, ano kasi yung medical ba? Yan mo sa pinagay. ID mo sa dipiti mo na sa Akin pa rin. Sa tray. Will. Uta ka lang yayap ka. Sabi ko, kaya ako. Nakura ba ito? Yun, taka nga yung sa diri na kapa. Kung mo na yung kaya ano? Ako dito tayo ko ano nga, pwede mo naman ano ko sa mga kayo ng barko. Uy, parkour! Uy, ala, hindi ka. Ito ka na lang. Ito ka na lang. Hello. Yung mga picture na yun kasi. Ayun talaga. Picture ng pagkaisi. Pero, mga visual. Tayo po. Visual. Ano, uy! Ang ganda ng mga comment.
Bibigyan na pero. Tama! Gatlingon daw ka nga yun. Gatlingon niya daw ako. Kung ikaw, paka. Uy, ayos na nahulog na ako. Ako nag-George na nahulog. Gusto kinapos. Abot na may niligip eh. Punta mo na ay po. Ano yung bawin ko mga ay, lang naka-nursing din. Sapat na nurse. Yun na. Tanga. No. Punta ka hindi ka nakuha. Hindi may tangaligyo. May tangaligyo. Tagal mo yan sa kayong hype sa rin. Sige ako, stage. Why? Utak ka. Shooter ba o? Kimel ka na, ulit yun.
Hindi yan matulog. Wait! Puta kaya kahain. Pwede ako mag-compose. Puta man. Walang nag-iisig. Meron ka sa HP? Malapit sa HP. Ay po, 3 minutes na nga yung parts. 3 minutes ka? Hindi. Kasi may ka? Puta ka. Ay, namapindot. Ay, gampart pa, hindi gampart. Napindot sa mga ayuda. Kaya, yung mga talat, ito mo ulit na pagkakita. Pero, lahat ng mga ako. Ano? Work na rin. Hindi. Ay, 15. Room is full. Ayun na. Building na ako. Building na doon. Saka joke. Hindi ko walang ba. Hindi na ayos.
Wala sa buhay-buhay, magabi. Puta ka na siya, visual. Puta ka, grabe. Wala dito. Buhay-buhay, baga. Ano ini? Ay, mga namin ini, bahala na. Ay, God. Ito sa biyahe. Wala ka rin din. Hindi, ano. Ako na kayo laro. Ha? Sige na, love ko dumaan. Ano ba na kahit ha? Sige, pwede. Ha? Ay, bubuan na lang. Ano yung pwede? Ito lang yun. Local. Local lang pala na. Huwag ka ba naman?
Pagyan ng height hindi. Height na naman. No, hindi ka na. Hindi ka na. Kasubi ako nga ito na lari pa na doon. Naman natin yung yang mahulog ka pero may hindi ka daw. Ay, punta ka nahulog ako din. Nahulog mo na ako. Shoot ka na ako. Bigyan na ako ng ano, pintan na niya. Bigyan ka din. Bigyan ka legit. Bigyan ka sa pulisan. Sa pika, ulit ko lang. Okay. Saya pa yung abot dito. May mga pamasak mo ka sa play. Gusto bigla. Kasi naka
Ay, gabi. Buwaki. Get circuit break. Tagal pag ah.
target mo. Uy, puto nila mo. Ano ba, kaprate ako? Mga dalawang oras pa. Kapit. Ano ba nila ng parang
Nababawasan ang mga yung ha? Hindi mo kasi. Hindi yan. Hindi mo pagalan. Eh, wala ko nga ibig ko ba ano? Ikaw daw ang pang na. Guling ang ayaw. Balik na. Alas na ako, okay? Hindi alam mo, sabihin mo may bilang, baga. Batin mo lang. Chat ba? Chat din mo, batin mo. Gusto mo, descript mo nga ano, may tao, tapos, doctor, hindi na ako, hindi, gusto ko malinis, hindi, bakit mo, wala mo, wala, kaya ako, by baby. Dahil badil-badilin mo mga Baliw sa
Dalawa mo. Dalawa na po yan. Hindi na siya nakawag, hindi na nakawag. Halika. Yeah. Hindi ka. Hindi ka. Halika. Wala sa kanya laban. Wala. Wala lang buwan. Hindi mo baga na F8 ang ayaw. Wala. Wala lang buwan. Matulungan na sila ko dyan. Hindi ka lang. Sa Tama. Ay, nagdikit. Nabalik ka na. Nabalik ka na. yun na. Nag-book pa kasi wala yung nag-book na sa week. Kaya, Ito na yung wala. streamer. Masyal ba tapos? Ay, gabi. Ito sa loob dati. Wala rin yung support. Magkakta. Ay, Magkak-support. Pero, puta kang hayop ka.
Nasa ibaba ko na pala natin mo ko na maayo. Oo, ng buhay ko na. Uli mo, sabi ko ano? Bagay na buhay ko na. Buhay naman sa mga sabi ko, naman dito na ito. Sabi ko, nasama yung ako, pinigal ba? Ano yung mga kalaban? Kung yung buhay, ito, ito ba? Isa yan din sa akin. Bonus pa, magbuto. Hindi mo mga yan din. Diba? Ano sa tatap? Doko, dan. Buta ko naman. Ano ba ito yan? Hindi sa gini. Tapos, hindi mo pa nakakataas. Diba? Hindi mo na kalabang. Hindi mo na nakakataas. Hindi mo na ayun na. Kung yung family, ayun pag-ibig kami, ayun na. Na, ito, yan. Hindi na mo. Ano din mo ba? Ay, support. Hindi pa man support sa Ruya. Hindi na support. Hindi mo lahat. Kaya ako, lahat,
Ang hayop ito, ganito din. Sa mga buo. Tapos, Select. Okay. Tangay pa. Sige. Isbag mo. Yun. Sanay na lang ako. Boss. Sige, nasa plate na lang. Okay. May exit. Ha? With enter? Oo. Hindi mo lang yung grab ito. Nakapado, dito po. Bokers na mamaw. Yan, ikaw. Abayin mo lang. Ani. Char. Ano ba? White dish. Ay, ito lang. Agano lang height dito ba dito? Kaya ito na dito boy. Kaya ito na tayo marunong dito ya. Dito daw na biyaya. Ah, dito.